Ayun, wala na po talaga mga kababayan. Yung sinasabi nilang uh, buhay pa ang unity, wala na po. Dito sa video na to mga kababayan, na kung saan itong si President Bongbong Marcos nagsalita sa kaarawan nitong si Speaker Romualdez eh makikita nyo po mga kababayan. Ito, sa tingin lang natin ito ha. Ah, sa tingin po natin dito sa PH update, ang dadalhin po talaga nitong administrasyon na to sa susunod na 2028 presidential election. Eh walang iba, kundi itong si Martin Romualdez. Yun po ang uh, sa tingin natin na mangyayari dito sa 2028 national election. Hindi po si v Vice President Sara Duterte. Kasi, tingnan niyo po mga kababayan, kung ating pag-aaralan, kung itong administrasyon na to ay eh, suportado po talaga itong si Vice President Sara Duterte. Hindi po papahintulutan ni Insan na barubalin itong makabayang black itong si Vice President Sara Duterte dyan sa House of Representatives. Dito po mga kababayan, nagpasalamat itong si President Bongbong Marcos dito kay Insan, dito kay Speaker Martin Romualdez sa pagbibigay ng napakatinding suporta sa mga agenda siguro nitong uh, Malacanang, mga sinusulong ng batas ng Malacanang, kagaya ng maharlika investment, kung mang investment yan, uh, nagpasalamat po itong si President Bongbong Marcos. Pero bago po natin panoorin yang video na yan, ha, yung pagsasalita nitong si President Bongbong Marcos dyan sa kaarawan nitong si TAMS, kung bago lang po kayo sa PH Update, like naman po ng ating video. Alam nyo naman mga kababayan, mababaw lang po ang ating kaligayahan dito sa PH Update. Isang like lang po, masaya na tayo. Diyan po, diyan po sa gilid. Ayun, yan, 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 yan. Yang like po, like. Ayun. Salamat po. Sa mga nag-like, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nag-like, pakilike nyo na po ang ating video. Sa talumpati po mga kababayan, itong si President Bongbong Marcos, marami po siyang ilinabas na na detalye na sigurado sa mga susunod na panahon na eh magiging relevant at uh, makikita po natin na talagang ang susuportahan si, itong si ititong administrasyon na to ay itong si speaker Martin Robvaldes. Pakinggan po natin ang uh, uh, speech nitong si ano nitong si President Bongbong Marcos Diyan sa kaarawan nitong si Speaker Romualdez. We have come to realize that there mm. is very little we can achieve unless we work together. And so, that, uh, the, the, the part Naku of the po, House of Representatives... Nandun si, ano, itong si, ayano si Dong. Naku po, ma matindi-tindi po ang kinahaharap na skandalo ngayon. Itong si Congressman Dong Gonzales, no? Matindi-tindi po yung asuntong uh, ibinabato sa kanya, yung rinireklamo sa kanya dyan sa Ombudsman. Dapat po, bilis bilis yan na ng Ombudsman yan kasi... Ilang taon na, ilang buwan na po, tatlong buwan na po, wala pa rin pong natatanggap na reklamo itong kampo nitong si Kong Dong Gonzales kaya daw hindi siya nagko-komento dyan sa issue na yan. Ah. Umbudsman, padalhan nyo na para magkaalaman na kasi yung ah, nagreklamo sa kanya, ay eh, napakalakas po ng loob. Napakarami pong ah, ilinalabas na ebidensya sa mga di umanong substandard na gawa noong uh, construction company siguro to ng pamilya nitong si Congressman Dong na di umano eh mabilis daw masira. 'Yon ang sinabi nung si ano noong uh, nag uh, uh nagreklamo diyan sa ombudsman. Tingnan po natin kung ano mangyayari diyan sa Asian sa mga susunod na panahon. Both houses of Congress Uh, play, they play a critical part for all mm. our aspirations to uh, make life better for every Filipino. I know. And uh, we cannot—I cannot finish without uh, uh, pointing out that this uh, very strong message of support could not have been possible without the fine leadership of our speaker, our. speaker, Martin Imago. Thank you, Insan. Thank you, Insan. <laughs> Kita niyo po yung mga kababayan. Yung mga agenda nito nga Malacanang, yung mga siguro mga priority bill ng Malacanang, yung mga proyekto ng Malacanang, 100% o 110% ang suporta nitong nga uh, ating speaker, itong uh, uh, House of Representative sa mga milyong-milyong proyekto o bilyong-bilyong proyekto nitong administration, uh, administrasyon, nitong si President Bongbong Marcos. Nandiyan na po yung uh, tayo dito, yung Maharlika Investment uh, Fund o kung ano man yan. <laughs> Invest. Wala naman problema dyan. Kung magiging instrumento yan para makalikom ng pondo yung ating pamahalaan, eh, wala problema dyan. Pero tingnan po natin. No? Kasi sa mga naglalabasang report, eh, marami daw pong mga uh, ganyang klaseng proyekto yung mga ibang bansa na nalugi. No? Tingnan natin, baka itong sa atin, eh, iba, kung mabibenepisyo naman yung ating uh, bansa dyan, eh, bakit hindi, di ba? Pero time will tell, ikaw ka. Ngayong mga panahon na to, puro ano pa lang mga mga kuskus balungos <laughs> Wala pang uh, solidong mga uh, resulta diyan sa investment investment na yan. Napakarami pa kaso. Ang problema dito, yung uh, confidential fund nitong si Vice President Sara Duterte. Kung ano ang tindi ng suporta nitong pamunuan ng uh, House of Representatives dito kay uh, President Bongbong Marcos. Yun naman ang uh, kaibahan dito kay Vice President Sara Duterte. Kung matindi ang suporta kay PBBM, matindi naman ang um, ang banat dito kay Vice President Sara Duterte. Tandaan po natin mga kababayan, no? si, si VP Sara, e, eh, administration yan. Ha? Kung baga, pag, pag pumasok yan dyan sa House of Representatives, makukonsider mo yan as uh, as uh, majority. Kasi yung pinsan mo, magkasama sila noong nagdaang eleksyon. saka doon sa mga nagsasabi na dapat pa nga magpasalamat itong si VP Sara dito kay uh, Speaker Martin Romualdez. Magkalinawan po tayo dito. No? Itong si Martin Romualdez, kung, nakinab kung itong si VP Sara, nakinabang siya ng lima dito kay Martin Romualdez noong nagdaang eleksyon. Ang pinsan mo na si President Bongbong Marcos, nakilabang ng isang daan dito kay Vice President Sara Duterte. Kung naalala nyo po mga kababayan, kung naalala nyo, ito, dun, sa, dun lang sa mga nakakaalala, dun sa mga makakalimutin, eh, pu nyo po sila. Etong si President Bongbong Marcos, noong nagdaang eleksyon, walang, walang humpay. Ah, pagka nagkakaroon na ng mga meeting di avance o uh, oh, nagkakaroon ng na mga rally-rally, ang una niyang pinapasalamatan etong si Vice President Sara Duterte dahil alam naman po natin mga kababayan noong nagdaang eleksyon napakatindi ng karisma ng dating ng mga Duterte sa ating mga kababayan paano po natin nasabi yan hmm. ito paano nakinabang si Vice President Sara Duterte dito sa magpinsa na to tingnan niyo po etong si President Rodrigo Duterte nung pababa na siya uh, bilang presidente ng ating bansa yung trust rating at approval rating niya E eh lumilipad pa rin. Napat, napakataas. Ika nga nung mga nagkikripto-kripto dyan, eh to the moon. <laughs> yung, yung approval rating at trust rating nitong si Tatay Diggs, eh to the moon noong mga panahon na yon. Ngayon, paano nyo sasabihin sa, sa ating mga kababayan na dapat pang magpasalamat itong si Vice President Sara Duterte dito kay, dito kay Speaker Martin dahil tinulungan siya nung nagdaang eleksyon at kinampanya siya nung nagdaang eleksyon. For your information mga kababayan, hindi po kailangan ng uh, pagkampanya nitong si Bipisara ng kampo nitong si Speaker Martin Romualdez. Hindi po niya kailangan. Ang, ang may kailangan po dito, itong kampo nitong si uh, President Bongbong Marcos noong mga panahon, kailangan na si Vice President Sara Duterte ang missing piece para sa kanilang 100% success. Dahil, kung nagkataon, tumakbo ng presidente, si Vice President Sara Duterte, mahahati po ang boto at talagang magkakabalagbagan noong mga panahon na iyon. Kaso, hindi po natin alam kung ano ang uh, pambubudol <laughs> na ginawa kay Bibi Sara, bakit siya tumakbo ng presidente. Comment nyo po sa baba kung anong masasabi nyo sa mga uh, pinagkukwentuhan natin dito sa video na to, no? Um... We have, uh, we, um, all of us have been through many uh, through many hmm. different congresses before. Uh, okay. Yung iba sa, sa Ida, naging classmate ko na rin sa house. And uh, we have seen that uh, this kind of unity oh. is not unity. simple to achieve. And it requires a great deal of work. A great... oh, it, it requires a great deal of uh, pambubudol. <laughs> Yung ganyang klaseng unity, mahirap ma-achieve yan, mga kababayan. Tandaan po natin. Napakahirap pong ma-achieve ng ganitong klaseng unity. Ha? Kailangan po ng napakatinding pambubuto. <laughs> great deal of compromise, great deal hmm. of uh, commitment to commitment. what okay. we feel is the best, is the best uh, path that our country should be taking for Grabe no, nakakatawa lang no. Yung magkano ba ang confidential fund nitong si President Bongbong Marcos ngayong 2024? Hanapin nga natin. Uh, President Marcos Confidential Fund 2024. Magkano ang uh, confidential fund? Ay 2023 na lang. Marcos Confidential Fund 2023. Ayun. Ah, ang sabi po dito sa CNN Philippines, Marcos Admin 6, 10.14 billion Confidential Intelligence Fund for 2024. My goodness. Ah, 10 billion Confidential at Intelligence Fund. Di naman natin sinasabi na uh, bawal uh, bigyan itong si President Bongbong Marcos ng 10 billion. Ha? Nagsisik sila. Gusto nila magkaroon ng ganong klas kalaking uh, confidential fund. Yung kay Vice President Sara Duterte, mga kababayan, ito, etong confidential fund na yun, yung nagdaang confidential fund itong si uh, President Marcos, kinwestiyon nyo ba? Tama itong si Guanzon eh. Tama si Guanzon. Sa totoo lang. Kung tinanggal nyo yung confidential fund itong si Vice President Sara Duterte, bakit hindi tanggalin to kay President Marcos? Kung kinwestiyon nyo at uh, ineses nyo ng NSS, yung isyo kay uh, VP Sara, bakit hindi nyo man lang kinwestiyon at uh, nag-raise ng uh, isang congressman dyan sa House of Representatives? Itong sa, itong sa confidential fund itong uh, Marcos administration, saan napunta? Bakit hindi nyo tinanong? Billion po ang pinag-uusapan dito, hindi hundred million ha. Kaya double standard eh. Pagdating kay BP Sara, bawal. Pagdating dito kay Insan, okay lang. Anong klaseng kalokohan yun? Huwag ganun. A better future. So once oh. again, um, mm. happy birthday and thank you for, and congratulations Ay. for the fine leadership that you have shown. To our fine leader palakpakan. Imbitado po kaya ito si Ma'am Ma Jam Magno dito sa video sa birthday party na to. Our speaker, thank you to the leaders of... Fine Leadership ha. Very good ka ha. Yung mga project ko, yung mga confidential fund ng Office of the President, goods na goods. Ha? hindi nag- uh, naging, hindi ako nagka-problema dyan sa house. Ha. Pero yung kay VP Sara, okay din 'yun. Tinanggal mo na yung confidential fund niya, no? Kasi eh, ano 'yan eh, Uh, yan ang makakalaban mo sa 2028 uh, presidential election <laughs> so the different parties uh, from the House of Representatives all the members of the House of Representatives that are here today mm. also oh. the, if there are any uh, senators that are here today they have also played an important part okay. and so uh, I think that uh, uh, this can be the beginning already of our Christmas celebration. Maraming maraming salamat po. <laughs> oh, see? Mao oh, ba yan? Ngayon, i-comment nyo po sa baba kung sa tingin nyo, hindi pa itong si Tams ang uh, dadaling kandidato ng administrasyon na to sa 2028. Sinasabi nung iilan dyan, ang, ang uh, mga ipokrito rin, eh, no? yung mga vlogger nitong si Speaker. Mga ipokrito, bakit nyo na pinag-uusapan yan 2028? My gosh, 2023 pa lang ngayon. <laughs> Mga loko-loko pala kayo eh. Eh yung mismong amo nyo, namumuliti ka na, kaaga-aga pa lang. Tapos, pagka yung amo nyo, namuliti ka, okay lang. Hmm. Pagka binarubal itong si VP Sara, okay lang. Ano ba ang dahilan? Ba, tinanggal yung confidential fund niya? Bakit itong uh, confidential fund itong si President Bongbong Marcos hindi tinanggal? Oh. Kasi sinabi yung ibang mga civilian agency tinanggal lahat. Ito kay President Pomo Marcos, bakit hindi tinanggal? Dapat lahat tinanggal. Oh. Pag ganyan, double standard yan eh. Pag kay Insan pwede, pag kay BP hindi pwede. Oh, sa bahagi ng video po natin na to, na medyo na ano tayo doon, na napahaba po yung kwentuhan natin. Kung bago lang po ka, kung bago lang po kayo sa PH update, like ng ating video, masaya na po tayo sa isang like yan. Dito sa bahagi ng video po natin na to, eh, papanuurin po natin ang uh, paliwanag nitong si... Uh, MMDA Chip Nebrija. Kaungnay dito sa napakainit po ngayong usapin sa social media, yung uh, diumanong uh, pagharang sa komboy nitong si Senator Bong Revilla dyan sa EDSA Bus Lane. Tapos yung driver daw, eh, sinabi, eh, komboy yun nitong si uh, convoy di umano nitong si uh, Sen. Uh, Bong Revilla yung kanilang hinarang. Kaya pinadaan na lang. Tingnan po natin kung ano yung mga katotohanan dyan sa napakainit na napaka usapin na yan sa social media. Heto po si uh, Bong Nebrija. Pareho silang Bong. Sir, can you clarify yes. yung issue with Senator Bong? right now he uh, issued a statement na pangkatawad daw ng NFPA possible if questioning yung budget nila. Uh, you. You yeah. <laughs> ang hirap na no. Inarang mo, inarang mo sa bus lane tapos ngayon ipapatawag na yung uh, ahensya nyo, yung MMDA para questionin ang budget. <laughs> posible pa lang ha, posible pa lang sabi nung reporter. Posible daw patawag, ipatawag yung MMDA dahil dito sa nangyari incident. Wag uh, ganoon. Sa okay. <laughs> Okay. okay. So ngayon, uh, yung dumal convoy, pinaka sa busway. Then, chinek, uh, ano ba kayo? Government ba kayo? And all that. So sinabi nila, sign up. ito ang sinabi ha, I am still uh, asking my enforcer to make a report. Nandun ako sa area, but I'm, I I'm, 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 away from that uh, spot. So ngayon, okay. sabi niya, Sir Bong, yung convoy po na pinapara niyo kanina. Yeah. Sir, dumaan eh. So pinara na sa busway. Pina, yung pinara niyo pong, uh, yung pinapara niyo pong convoy kay Sen. Villa. Sabi ko, Oy, let him go to Sen. Yes, sir. Then let him go. eto po ang problema dito, no? ah uh, dapat siguro pantay-pantay na lang no yung kung ano yung nararanasan ng ordinaryong uh, ordinaryong motorista eh dapat danasin din nitong mga uh, politiko na to eh. Kasi si tayo rin naman na sa mga yan. Tapos sila, mayroong pribilehyo na dumaan ng napakabilis dyan sa mga ganyang klasing uh, kalsada. Eh, pagkaya na dumaan, yung ordinaryong uh, motorista, mahuhuli po, matitikita niyan. Pero pagka politiko, eh, siyempre, bibigyan ng yan na dapat dumaan na lang. Siguro dapat magka, magkabatas na lahat pagka sinabing walang VIP dito na dadaan kahit na presidente hindi pwedeng dumaan kahit presidente pagka pang publiko yun dahil lang uh, siniservisyuan nung uh, daan na yun eh publiko dapat publiko lang ang dadaan doon kunyari bus bus lang talaga wala nang ganyan para wag nang hindi na magkaroon ng ganitong klaseng insidente kasi pahirapan pa po yan mga kababayan so kaya ang inaano ko, uh, pinapagawa ko ng spot report yung, yung enforcer na nagsabi na nandun siya. Kasi yun lang naman talaga ano, yung basis namin to let him go na nandun siya. Kasi kung wala si Senator di tinuloy ang sana namin. <laughs> eh, pero sinasabi ng mga tao na just Senator nasa loob. So what can we do? So, Dapat, kung ano naman, kung hindi magawa ng batas yan, siguro dapat magkaroon na lang ng proper coordination yung team nitong si Sen. Bong Revilla o kung sino pa man ang susunod na dadaan dyan sa bus lane na yan. no? Magkaroon ng, may kaibigan naman kayo dyan sa MMDA, ititext Iti nyo lang, o, oh, dadaan si Sen. Bong dyan, ito yung plate number ng sasakyan, para wala nang ano, well, hindi na siya pa paparahin wala nang mangyayaring tanungan, di ba? dire diretso na lang siya. Kaso dito, ang problema po kasi dito, what if? Hindi naman talaga itong, wala naman talaga, hindi naman talaga convoy nitong si Sen. Uh, Senator Bong Revilla yun. O, paano po pagka hindi niya convoy? Yung driving, driver, nag-name drop lang siya para maka ma makalusot siya na mabilis dyan sa EDSA. Yun ang problema po doon. Nag-name drop lang sila sinasabi, oh, nandito si Senator Bong, ay nasa likod, do oh, patao, oh, sige, padaanin nyo na. Oh, kung ganun lang, eh, problema po yun. Eh, ma, ma, ano yan, ma, ma, magigisa sa publiko itong si Sen Senator Bong Revilla, di ba? Kaya dapat, proper coordination na lang kasi, ano po yan eh, sa ayaw at sa gusto natin, may meron may, silang mataas na katungkulan sa pamahalaan kaya yung mga ganyang klase ng pribilehiyo oh, eh di ba out of 30 scene, na nag-aapura na may convoy, kinagbigyan namin. Hmm. Eh, again, this is judgment call. Uh, well, kung ipapatawag ko sa Senate, we will just answer you. Kasi, sa totoo lang, uh, kung kung pagpalagay natin ng nandun nga sa Senator po, it's still my judgment call na bakit mo pinagbigyan. Kasi dami pito, pinto, dami yung pinto. Kung hindi, kung tinikita ko yun, kung nandun din si Senator, eh, sobra naman, Senator, tinitikita mo. <laughs> Diba? Correct. So, ang, ang ano ko lang, I will ask the enforcer, what made him say na nandun si Senator? No? Hmm. Eh, kasi, um, sinabi niya, sir, nagbaba ng ano. Na Ayun ang pala, nagbaba ng bintana, tinuro daw si Senator. no, okay, for problem to. Eh, sir, tinuturo ko lang. Na... Isang simpleng text lang yan, no? Oh. Uh, je, uh, chief. Uh, dadaan diyan si Senator Bong uh, Bong Revilla o oh. Ano, so wala problema. Yung ano I I I ask to make a spot report. Then it, pinapakuha ko yung ano yung video at saka plate number ng mga convoy. Then we will check kung kanino po siya yung bakit ginagamit yung pangalan ni Senator Bong Revilla. Ayun. Ayun na nga no, mga kababayan, dito na po natin tatapusin ang ating reaction video kaugnay dito sa issue na to. Mag-ingat po kayong lahat, napasarap na naman yung ating kwentuhan. No? mahalin natin ang Pilipinas. Pag-comment nyo po sa baba kung sa tingin nyo dapat itong mga uh, government official na to eh sabay-sabay na lang tayo dadaan. Diyan sa ano, diyan sa kung matrapik yung isa, no? Kung matrapik yung ordinaryong jeepney driver, kung matrapik itong uh, private na uh, dumadaan sa tamang linya, eh, dapat pati itong mga ano na to, mga government official para maramdaman nila yung pinagdadaanan ng mga tao na dumadaan dun sa lugar na yun para at least kung sakali aksyonan nila yung problema na yan pagdating sa trapiko, no? Uh, mabigat na trapiko diyan sa EDSA. No, Mar dapat maramdaman nyo kung gaano kahirap dumaan diyan para at least uh, gawan niyo ng solusyon. Solusyonan niyo uh, ng uh, kasi pagka dumaan kayo dun sa bus, hindi dire, diretso lang kayo hindi nyo naramdaman yung pinagdadaanan ng mga ordinaryong motorista. Kung sakaling si Sen. Bong Revilla man yun, no? ang, ang, uh, meron pong explanation, meron pong sagot itong si Sen. Bong Revilla kaugnay dito sa issue na to. Sa susunod na video na po yun mga kababayan, medyo nagtatagal na po tayo. Mag-ingat po kayo lahat, mahalin natin ang Pilipinas.